Yes guys! Hello! Welcome back to my YouTube channel! Ang babaeng Pilipina, yeah! Namay kayo! Okay kayo! Nagagamit lang ako ng aking iPhone. Fairness. A new fairness. And ang aking concealer na essence. Gamit lang tayo nito para cover yung ating mga kaibagan, mga tinatago-tago natin mga dyan. Para sa aking eyebrow, gagamitin ko lang po itong eyebrow kit ng Asia's. At gagamitin ko po itong brown. Ito po. Gagamitin ko yan. Kuha lang po ako ng aking concealer para linisin natin yung mga lampas. Hindi na kailangan sa ating buhay. Charot! And na lalagyan lang natin ng concealer ang ating eyelid. Gusto lang po siya gamit ang ating beauty blender. And ngayon po, gagawa po ako ng plaka niya dito. Plaka bang tawag doon? Yung yellow tsaka may star date dito, di ba? Dito? Ano ba yan, be? And ang gagamitin ko po ay yung aking eyebrow kit. Kasi nandito yung itim eh. So, ito pala. Ito. Gagawa lang ako ng ano niya dito. Ay! Mag-drawing lang po tayo. Hala. Ano yan, be? Ano yan? Pag ganito yun. Straight. Okay, kuha lang ako ng concealer. Linisin lang natin yung mga hindi kasali. Tadaan! Charot. Ngayon guys, gagamit po ako ng eyeshadow dito na pula, which is gagamitin ko sa star dito na pula. Dito ang gagamitin ko. Ayan.
nangyari na star natin, guys. Ayusin ko lang yung mamaya. Then, ayan. And now, kuha lang po tayo ng yellow dito. Ito. Kunin po natin yan. Gagamitin natin yan. Lalagyan ko lang siya ng ano dito. Ganyan. Ang tawag dyan. Dito ko lang siya. Kumbaga ano. Dito ba dito? And para sa ating mata, gagamit lang ako ng blue rather, at saka yellow. So, gagamit ako ng blue, golden rose, ito. And kuha lang din po ako ng yellow, same color nito. Ito. And lalagyan ko lang po ng itim ng crease ko dito. Gagamit lang ako ng pencil para sa aking waterline. Ito ay ang eye and lip fashion. Now, mag-contour lang po tayo. Lalagyan ko lang siya ng black dito para ano, look like true. Kinkoy tayo. And maglalagay lang tayo ng blusher. Ito ang gagamitin kong blusher. So now I'm going to make a line for our pop eye.
And now, gagamit lang po ako ng lipstick na red, which is Golden Rose in the shades of number 18. Isang bago po ito. Open ko lang. Oops. Yeah, ito pong ano niya, kulay. Ayan. Kukuha lang po ako ng highlighter na liquid. Ito ay ang Rhimi sequence. Talagyan ko lang dito. Maglalagay lang po ako ng highlighter. Fix yours. At itong puti. Ito gagamitin ko. Lalagyan ko lang dito konti. Highlight natin siya. Ito na guys, ito na siya. And now, dito tayo sa ating buhok. Ito na po yung finished look ng ating Wonder Woman comic pop art makeup tutorial at kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much. Dagang salamat. And if you like it, please like and subscribe at isama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye! Keep safe!